Blessed morning to each and everyone. Once again, this is your gwapong DJ here at Dubai. Nagbabalik na naman po para na naman po magbigay ng isang napakagandang hashtag. Paano ba tayo makipagkapwa tao sa ating mga kaibigan, sa ating mga kakilala? Paano ba natin ginagawa ang pakikipagkapwa tao? Samahan niyo po ako guys, hashtag kapwa. Maraming salamat po for continuing and advance supporting sa napakagandang palabas na ito. Nakatikim ka lang ng ginhawa. Akala mo kung sino ka na. Makapang-api sa kapwa, samantalang dati ka rin namang wala. Alam mo guys, napakaraming umaasenso sa buhay na sana lagi nating binabalikan yung pinanggalingan natin. Kung saan tayo nag-start, kung paano natin naabot ang lahat ng meron tayo. Yun kasi yung kailangan natin na we're always going back. Kasi alam natin, nung panahon na walang-wala din tayo, marunong tayo makipagkapwa-tao. Pero minsan, kapag umaangat ka na, nakakalimutan mo na yung mga tao na nakasama mo sa pag-abot ng pangarap mo. Kasi marami, tumataas na yung ihi. Sa masdaling salita, nagkakaroon na sila ng ego. Parang hindi ka na nila kakilala. Parang it's been civilized na wala na. Kinalimutan ka na nila. Pero sana, sa bawat pag-abot ng iyong pangarap, kasama mo pa rin yung mga tao na tumulong sa iyo bago mo nas abot yung ginhawa, sarap na meron ka ngayon. Sila yung mga nakasama mo, yung kapwa, tao mo, mga kaibigan. Pero inalalayan ka nila, tinulungan ka nila, pero huwag mo silang kalilimutan. Because you achieve everything, ayos na buhay mo, sila kinalimutan mo na may mali po. Dapat patuloy po ang pakikipagkapwa-tao natin at hindi po ito napuputol ng kahit ano na relasyon, kahit kanino. Kasi napakagandang ehemplo po yung ikaw ay marunong makisama sa ating mga kaibigan, mga kakilala, kahit kaninong tao. Masarap ang tumulong sa kapwa. Lalo na kung ang tinutulungan ay marunong tumanaw ng utang na loob. Napakasarap po talaga. Ikaw na may kakayanan na makatulong, ang gusto mo lang talaga ay tumulong. Pero sana wag mo nang bigyan ng hindi magandang meaning yung pagtulong ng ginagawa ng iba. Although napapansin natin yung iba with a purpose kung bakit sila tumutulong, pero tulong pa rin yon. Pero sana lang talaga kapag gumagawa ka ng isang tulong, lalo na po sa isang komunidad, ito po ay galing sa iyong puso. Yung pagtulong na bukal at busilak na gusto mo lang ay makatulong sa kapwa natin na nangangailangan. Napakasarap po nun sa pakiramdam natin. Parang nararamdaman mo nga yung soul mo, it's been flowing, na napakaganda. Ay, Lord, maraming salamat. Ang ganda ng nagawa ko ngayong araw na to. Nakatulong ako sa kapwa ko na nangangailangan. Sabi ko nga sa inyo guys, maliit man yan o malaki, ang pagtulong sa kapwa natin, basta galing sa puso, yan po ay napakalaking tulong para sa kapwa natin. Kahit saan ka pa nag-aral, kahit gaano pa kataas ang tinapos mo, kung wala kang respeto sa kapwa mo, wala kang karapatan na ipagyabang na ikaw ay isang edukado dahil daig mo pa ang mangmang at walang pinag-aralang tao. Aminin natin, sa totoo, in reality, kung sino yung mga nakapag-aral, kung sino yung mga nakapagtapos, mga akala mo kung sino nang makapangtapak ng tao. Pare-parehas lang din naman tayong tao sa mundong ibabaw. Dapat ang ginagawa natin, inirerespeto natin ang bawat isa, iginagalang. Ika nga nila. Kasi sa atin magsisimula yun. Tayo na nga yung may alam, ang gusto pa natin, i-down pa natin yung mga taong walang alam. So may mali sa mga ugali natin. Nag-aral pa ba tayo ng Good Moral, Right and Conduct? GMRC guys, naalala nyo ba yan? Di ba ang sabi, igalang, irespeto ang bawat isa? Yun po ang napakaganda. Hindi porket nakatapos ka, akala mo kung sino ka na, tatapakan mo. Kadalasan, minsan talaga,
mas magaling pa yung mga hindi nakapag-aral kasi sila yung marunong rumuspeto gumalang sa kapwa nila. Yung mga nakapag-aral, mamaliitin ka lang nila. Hindi ba pwedeng alalayan mo sila kasi sila yung walang capacity that time na makapag-aral sa malalaking university. Pero they are being good na makipagkapwa-tao. Kaya mas magaling pa yung ikaw ay edukado pero inirerespeto at iginagalang mo ang kapwa mo. Nakapag-aral ka nga, pero kung umasta ka naman, akala mo kung sino ka. Ang pinakamaganda, ikaw yung may kakayanan, igalang mo kahit sino, irespeto mo. Respeto, igalang ang bawat isa at may pagmamahal sa kapwa. Ayun ang napakaganda na isang ehemplo ng isang tunay na nakapagtapos. Masamang magtanim ng galit sa kapwa, pero mas masamang magtanim ng bata sa di mo syota. Tama naman yun, guys. Alam mo yung kapag nagtatanim ka, eto lagi yung every time I said, kung ano ang tinanim mo sa puso mo, yan din po ang aanihin mo. Kung pangit ang inilalagay mo sa sarili mo, yan din ang babalik sa'yo. Kaya dapat ang inilalagay natin, mga good deeds, good seeds sa puso natin, kalimutan natin yung mga pangit na nangyari. Ang meron dapat yung magaganda na nangyari sa ating buhay. Kasi yung mga pangit na yan, gawin lang natin yung inspiration, mga pinagdaanan natin yan sa ating buhay. Pero dapat laging maganda ang nakatanim sa puso natin. Kasi at the end, yan po yung aanihin natin. Pero pangit din ito, ha? Kung magtatanim ka ng bata sa di mo syota, mali naman yun, guys. Kasi dapat yung pagtataniman mo ng punla ay doon sa taong mahal mo. O baka ito yung mga naka one night stand mo lang. Eh, di mo alam na buo pala nakapagtanim ka ng isang bata. Isang malaking obligation yan. Eh bakit ka nagtanim sa di mo syota? It's because of one night stand? It's because of alcohol? Kaya nyo ba yan nagawa? But alam nyo naman yung tama at mali. So alam nyo din dapat yung limitation kung hanggang saan lang pwede kayo. Hindi mo naman siya syota, eh bakit mo nagawa ng ganito? Dapat respeto sa kapwa at paggalang ay di dapat nawawala sa bawat isa. Huwag masyadong mapanlamang sa kapwa dahil balang araw babalik sa'yo ang lahat ng ginawa mong di maganda sa kapwa mo. Ito yung tinatawag nating karma. Kasi alam mo, guys, maraming tao, no, laging against sa lahat ng ginagawa mo. Pero at the end, gusto mo rin namang gawin. O, di ba? Ang gusto mo lagi, sa'yo yung mas marami, mapanlamang ka. Pero ang lagi kong tinatandaan, dapat pantay-pantay tayo. Huwag kang maging mapanlamang sa kapwa mo. Dahil darating din talaga yung panahon na lahat ng mga ginawa mong di maganda kahit kanino, babalik din sa'yo. Yung karma, nasa tabi-tabi lang, nasa paligid lang natin. Eh, ang tanong, ang sabi nila, digital na daw po ang karma. So, ganun kabilis. Kaya dapat, huwag kang mapanlamang kahit kanino sa kapwa natin. Ang kailangan, kung anong kaya, kailangan pantay-pantay, ang paggalang, kahit kanino. Huwag na huwag kang mamimili ng igagalang at irerespeto na kapwa. Maging fair for all. Kasi pare-parehas naman tayo na nilalang dito sa mundong ito at huwag na huwag kang mamamaliit ng kapwa natin. Bago mo tingnan ang mali ng kapwa mo, itama mo muna lahat ng mga mali sa'yo. Hindi yung magmamagaling ka, eh mas malala ka pa sa kanya. O diba, napakaraming ganyan. Akala mo sila na lahat ang may alam. Pero ang totoo, wala naman silang alam. Mga mali na mga nagawa natin, dapat marunin din tayong magpakumbaba.
marunong din tayong humingi ng sorry sa mga nagawa natin ng mali. Kasi hindi naman masama ang magpakumbaba. Sabi nga nila, kung sino yung nagpapakumbaba, siya yung itinataas. Huwag na nating palakihin ang mga isyo, mga problema na dumarating sa atin, at huwag na huwag ka rin namang magmamagaling na alam mo na ang lahat. Ang pinakamaganda is stay humble who you are. Kasi baka naman mas malala ka pa sa kanila eh. Ang hilig mo humusga ng kapwa, pero yung mga mali mo, di mo nakikita. Yan kasi tayo. Mahilig tayong pumuna kahit kanino, pero yung sarili natin, hindi naman natin alam, mali na rin pala tayo sa mga ginagawa natin. Kaya lagi po natin titingnan, bago tayo manghusga ng kapwa, tingnan muna natin ang sarili mo, sarili ko, sarili natin, bago tayo manghusga ng kapwa. At kung ano man yung mga pagkakamali natin, dapat mag-chance naman tayo na maghingi din ng sorry. Huwag na tayong puro ego. Yan naman, pride. Anong mangyayari dyan? Mapapakain ka ba yan? Hindi naman masama ang magpakumbaba at humingi ng tawad sa ating kapwa. Alam nyo guys, ang pakikipagkapwa tao sa kapwa natin, ang kailangan natin talaga unang-una, paggalang sa bawat isa, anuman ang opinion, igalang mo sila. Kahit mga kaibigan mo, mga kakilala mo, dapat inirerespeto mo sila. Maaring minsan kayo ay magkasalungat sa kanya-kanyang opinion kasi may sarili-sarili tayong pag-uutak, may sarili-sarili tayong pag-iisip. So, may kanya-kanya tayong opinion sa ating buhay. Pero kung itong opinion na ito ay makakatulong at maganda para sa atin, why not? Saluduhan natin yung mga tao na ganyan. Pero kung kayo ay magkasalungat at kayo lamang ay magbabangayan, irespeto nyo ang bawat isa. Kasi minsan hindi nyo na nire-respeto ang bawat isa. Nasasabi nyo yung mga bagay na masasama against to both of you because of your anger. Nagagalit kayo sa isa't isa. Dapat lang paggalang at respeto ang lagi nyong inuuna. Kasi ang pakikipagkapwa tao, kahit kanino, kahit saan ka pumunta, kung marunong kang makisama, ano man ang sabihin nila sa'yo, kilalang kilala mo naman ang sarili mo at maraming tao ang kilala ka. Maaring may tao na they very fast to justify who you are, pero may tao na laging nandyan sa taas na ikaw, kilalang kilala ka niya. Alam niya yung mga ginagawa mo. At talaga namang sabi ko, nakaka-bless kung ikaw yung tao na marunong makipagkapwa tao, makisama kahit kanino, napakaganda ng buhay natin. Hindi natin kailangan mag-away, hindi natin kailangan magkagalit dahil lamang sa mga sitwasyon na ito. Pero, lagi po nating tatandaan, mas mabuting tao, mas magandang buhay para sa ating lahat ay nagsisimula sa ating sarili. Ang pakikipagkapwa tao ay always been start po sa sarili natin. Hindi po kung kani-kanino. Dapat matuto po tayong makisama, kung igalang, irespeto ang bawat isa, mahalin ang mga taong nasa paligid natin. Sila po yung mga tao na laging nandyan sa atin. Muli po, maraming salamat.